Sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Sino man para sa'kin kahit magalit. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. IFM ay aking best friend. All this time, I knew someday you need to find something that you left behind, something I can't give you. All these tears, and like a night, love disappears, but hearts are good for souvenirs, and memories are forever. All this time, all in all, I'm no reliever.
FM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala frutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:53 na! That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ela Lambingera Dado Cancionero. O, eto na muna mga best friends natin! Tama ka dyan! Narito na naman po tayo sa... Ay sa Umaga! Uy, mga best friend ha, eto. Naku, batiin muna natin ating mga best friend ngayon na nakikinig sa atin. Hello po, napakagandang umaga po sa lahat. And sa mga gising-gising na kayo dahil biyernes na po. Tama ka dyan. Diba? Enjoy mo yung last day mo sa school dahil nalalapit na naman ang Sembre. TGIF, mga best friend! At eto ha, sabi ng isang best friend natin dito, Ate Ella Kuya Dado, tawanan lang, walang hampasan.
Hindi naman kami naghahanap. Uy, grabe ko. Ito ang ating katanungan ngayong araw, mga best friend. Ano nga ba ang pinag-aawayan nyo ng magulang mo, ha? At bakit? Uy, nako, best friend. Text mo na kami sa 0949-614-0306. At heto, kasagutan ng mga best friend natin sa ating Facebook, IFM Dagupan, sabi ni best friend na Ricky Lynn Soriano Tandok. Good morning po, Kuya Dado, Ate Ella. Ang madalas na pinag-aawayan namin ng magulang ko, yung tipong di ko sinusunod yung gusto nila. Bakit kasi hindi mo sinusunod Bakit ayaw mong sundin yung mga gusto nila? Sundin mo kasi, magulang mo yan. Alam mo, isa talaga yan sa kinaiinisan ng mga magulang. Yung inutusan ka ng minsan, pero sila paulit-ulit na lang, ang sakit na ng bunganga nila, anak, hindi ka pa rin sumusunod, malapit ka na sa akin. Diba? meron pa yung meron pa yung, anak, mamaya. Mamaya ng mamaya hanggang sa inabutan na, yung magulang din lang gumawa. Ganun di ba? Naranasan ko yan. Ako, nampas ako ng nanay ko nung ginawa ko yun sa akin. Talaga? Galit siya sa akin. Huwag mong gagawin yan sa akin. Sabi niya sa akin. Dado, no. Don't do that. No. Eto naman, galing kay Jason. Hashtag ay sa umaga. Minsan, Siak Dado Tanela say nagagawa say agko pangitarya, panggastos, dabong. Mansalita lay tatay ko, naman boy nira. Sa ikwanda, tawalay trabaho. Ang gapoy na itar mo? Ang gapoy sa saliw? Kwanto? Kato na niman. Mangkukulkul ira. May rin naman, no? Meron din naman tong may explanation to, no, best friend? Hindi naman sa nag-buboy-boy sila or pero kasi minsan, ang problema, baka naman nakikita nila na yung sweldo mo sa iba mo ginagastos, which is wala naman talagang kapararakan. True lalay. Yun ang problema doon. Kaya magagalit talaga sila. Ibibili mo ng parte ng motor mo. Pero yung motor mo, best friend, okay pa naman. Gusto mo palitan na ng bago na naman. Or ang masaklap pa dyan, binibili mo ng inumin. Binibili mo ng kalapati. Hanggang sa dumami ng kalapati. Yay! Tipak-kalatipak, best friend, di ba? May lantipak yung ginawa. Agani akalot may nautit. Alam mo yung nanay mo, sasabihin niya, anak, dapat ibili mo na lang na makakain natin, anak. Nasa liratay malapatim si kami, andi. Alam niyo na, yung mga may, dyan. Malapate. Pahingi. De joke lang. Yan problema doon. Pero best friend, kung sakali naman at ganyan talaga, wala tayong magagawa. Tama ka dyan. Eto naman, sabi niya rito sa ating text line, hashtag IFM ang best friend mo, Ate Ella, Kuya Dado, ang madalas pong pag-awayan namin ng nanay ko ay ang paggising ko sa umaga kasi daw po napakahirap ko daw pong gisingin. Ano pong magagawa ko? Masarap nang matulog ngayon. Pabati naman po kami na nakikinig ngayon sa inyo dito po sa sasakyan at saka kay Manong driver po. Thank you! Alam mo, best friend Dado Calcionero, maraming nanay ang ganyan. Yung sila pa ang concern sa pagpasok mo sa eskwelahan, sa trabaho, kesa sa'yo. Ikaw, paano ka gisingin na nanay mo? Ako, pag ginigising niya ako, uy, ganun lang. Sa kabliton to alabat. Tapos si antik mo, numaminsan na, alam mo yung tulog na ako, papasukin pa ako niyan sa kwarto. Sabi, kakain na, hindi ka ba kakain? Sumagot na ako ng oo. Kakain na nga! Makulit. Ang kulit. Hanggat di ka gumigising. Ay, grabe, hindi ako tinatantanan. Ako, ang nanay ko naman katos. Talaga? Tulog na tulog ka kakatos ang gabi. Oy, gising na. Gising na. Kasi siyempre, nakatos-katosan ka na. Ano ba? Anong hindi ka titigil? Tapos, ang tatay ko naman, malasundalo yun. Boys! Gaganon siya. Wake up, boys! Wake up! Gaganon siya. Nakakatakot. Feeling mo, army ka. Ako naman nung bata ako, feel ko na mapapaka-army rin naman ako. Ayun. Doon ko na pagtanto, inuuto lang din naman pala ako. Ano ba yan? Uy, best friend, bali kayo sumagot sa aming official fan page. Hanapin niyo lamang po at IFM Dagupan. Samahan po yan ng pagbati. Tama ka dyan. I-text mo sa 0949-614-0306. Susunod na, pabilisan. Patalasan. 5-second challenge yan. Eto na ang chance mo, best friend, para manalo at makalaban ang isa sa amin ni best friend Dado Calcionero. Dito lamang. Kaya tawag pala. Tawag sila. 0919-411-7714. 0915-557-7528-3. Tuloy-tuloy na po mga best friend dito lang sa programang Ay sa Umaga.
Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM. Galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more. When I turn away, she knows those are the times there's nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me live it through. When I'm in my darkest hours of uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me
slip through my fingers. When they just can't be found, I turn around and there they are, shining in her eyes. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little. Come what may, she believes, and that faith is something I never known before. IFM, ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong,
pa nung nililigawan pa lamang kita dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasan ka, wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hatid susunduin kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin. Araw-araw kitang liligawan, haharanahin ka lagi. Kitang liligawan, haharanahin ka lagi. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Pumuti man ang mga buhok ko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na kumulubot ang balat, kahit na hirap ka ng dumilat, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin, ikaw pa rin ang buhay ko. IFM ay aking best friend.
me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trust in love to fade, finding out too late that they've lost it. Never letting go, they will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share this dream, my love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe. IFM. Oh, Inday! Bakit ka umiiyak? Kasi ma'am, sabi po ni Doc, tatanggalan niya daw po ako ng butlig. Inday, bootleg lang. Iiyak ka na? Kasi ma'am, okay lang naman kung right leg o left leg, pero bakit naman po bootleg? Ayan! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi?
lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:41. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, ay aking best friend. My life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I sing
I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. We started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time, but then I chose to lay it on the line. I put the past away, put the past away, I put the past away. Carry you through all my life. Between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Time, but then I chose to lay it on the line. I want this all my life. I want this all my life. I want this all my life. Wanted this all my life. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Anong oras na? Ay, 9:49 na. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Yung best friend mong naniniwala sa Funny is the New Pogi. Alam na! Totoo naman eh. Kaya nga, Funny is the New Pogi naman talaga. Marami na ngayon ang mga nabibighani sa mga kalalakihan na kayang patawanin itong mga girls. Tama. Hindi kasi para sa kanila kasi, mas okay yung taong nakakapagpatawa, diba? Napapatawa sila, napapasaya sila. Kaysa naman yung gwapo nga, hindi naman
Hindi naman sila mapasaya, paiiyakin pa sila. Guwapo nga, puro material yung binibigay niya. Pero bes, alam mo naman, ang mga material na bagay, it will not last. Diba? Kaya sa mga best friends natin dyan, dahil thank God it's Friday. Aba, eto ha, meron kaming ano sa inyo, ititimbre. Ano yan? Aray ko, nauntog ako. Meron kami titimbreng movie sa inyong lahat, mga best friend. Ay, nako. Eto, pinagbibidahan lang naman dito ni Empoy! Hindi, si Empoy! Ay, Empoy! Tapos si Shai Carlos! Ay, oo nga pala. Hindi, pero akala ko yung isa yun. Hindi, ikita-kita yun eh. Eto nga ngayon, may bago. Social best friend Dado Calcionero, ha? Ano nga ba itong movie na to, best friend? Eto, pakinggan natin to mga best friend, ha? Eto na. Me. La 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 la. Ganyan yung mukha? La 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 la. Sapore. O, dalawa na lang, lalakad na mo. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time. I love you, Bella. Talaga ako ko? Ano ba yung mga vitamins na tinitake mo? Vitamin E. Vitamin E? Ikaw? Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? Ilang beses na kitang sinabihan na hindi ka nababagay sa anak ko. Si Bella, magkakagusto sa'yo. Asa ka pa. Bakit yung sinabi mo, ha? Coco, tuloy pa rin yung pagbabalik mo ng pera. Kapalit ng mga mahal mo sa buhay. Ikaw ang mauna. Nasa likod mo kami. Eh yun na nga po, nasa likod ko po kayo. Nasa harap po ako eh. Ako dehado dito eh. Paano si Bella? Kailan yan? Sige, hintayin kita. Huwag kang magsama ng pulis. Dale. Bla. Opan. Vitamin E! Ikaw! Eto talaga si Empoy, ibang klase bumanat eh. Oo, ang galing. Nakakilig. Vitamin E, ikaw talaga. Tapos meron naman yung noodles. Kaya, mga best friend na, ang pamagat ng movie na yan ay The Barker. Tama. Mag-showing na ba yan? Oo, mag-showing na siya this coming October 25. Kaya sa mga best friends natin, save the date ha. At suportahan natin etong pelikulang Pilipino. Ang galing lang dahil eto na naman, magpapakita na naman etong si Empoy sa kanyang pag-acting, mga best friend. Tama ka dyan. At maliban dyan, mga best friend nako, eto saktong-sakto to. Makaka-relate na naman yung mga best friend natin mahilig sa action. Kasi nga medyo, di ba, medyo nawala na yung action sa atin. Oo. At least ngayon na ibabalik yan. Yung mga nagtatrabaho, gano'n, tapos pa-action na lang sila. Pero ngayon, best friend, hindi lang action. Sa mga best friend natin na nagtatrabaho po, eto sa mga may employees po dyan, pwede po kayong makasali sa Magic Idol Season 12. Last call for Magic Idol Season 12, working na, singing pa. Tuloy ang auditions sa Magic Mga Taram and Agoo on October 20. Today po yan, 1 to 5 p.m. And sa Magic Tayug and San Jose City, Nueva Ecija on October 21, 1 to 5 p.m. naman yan. At sa Urdaneta naman po, Magic Urdaneta, October 22, 12 noon to 5 p.m. Sali ng mga best friend dahil maaari kayong manalo ng 50,000 pesos cash sa Grand Prize. Uy, astig Habol-habol na po kayo 1 to 5 p.m. mga best friend. Kung ikaw naman di ba, makakatulong yan sa pagtatrabaho. True lalay, malaking pera na yan. Uy, ato batiin lang natin mga members to ng AFP Group. Sila Barbie, Mavic, J. Hearts, Bal, Barcoma, Brazzy Boy, Edlin, Carl, Almal, Julia, Marie, Janet, Whale, Don, Greg, Jane, Joe Villanueva, Jennifer, Janeline Ortoga, Joshua, Lynn ng Samar, Judy Ann, Skeleton, at sa lahat ng sa lahat na lang daw from Honeymoon Light Pidu Waran. Tama ba ako? Maraming salamat sa iyo. Ito naman, batiin din natin. Morning, Sadot. Ano po unang
Naku naman, sadot ka talaga no? Ben Paras na naman yan. Oo, Ben Paras. Ben Paras. Topic natin, ayan, na pabati raw sila dun sa bahay nila habang nakikinig si Joanna at si mama niya. Salamat, galing yan kay Ben Paras. Uy, hello din po sa nanay ni best friend Aldrayan Zabala na nakikinig sa atin ngayon. Uy, good morning. Kay best friend Jenlyn Paragas at sa mga best friends natin sa Tatak IFM at sa Ay sa Umaga na group chat. Nga pala, batiin ko na rin si Sir Manolo C. Ayan, ng Music and Lyrics Family KTV. Mag-opening sila mamaya. Good luck po. Punta kami dyan. O siya, mga best friends, sa ating pagbabalik. Huling hirit na po para sa ating tanong na best friend, ano nga ba yung madalas na pag-awayan ninyo ng magulang mo? At bakit? Isama niyan sa ating iText line 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook IFM Dagupan. Mga best friend, eto pa rin ang puno-puno ng chika. Anong palo sa umaga? Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Kung ilang beses mo na akong nasaktan at iniwan, hindi nang hinaya sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. O bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Hindi nang hinayang sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. Bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit, ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa taste ng beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard. Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo.
ay 10:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Skyway for this dark and lonely room projects a shadow casting gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn tide, and these shadows turn from purple into gray, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun. For just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay, pupulutin
pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan ang lumitaw, ika'y manali, manali ka. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Manggaway boy account to at Facebook. Insan to karawan may ginawa ton girl account.